welcome at Papa Bits TV. To watch more, subscribe. Like, comment, subscribe, share.
Gulong ka dyan, boss. Gulong. Ayun. Wala nang Corsa niyo, boss. Corsa. Corsa na gulong. Kano size? Kung ganda po lang kumuya, same quality po. Indonesia made by FDR ang available. Mayong Corsa. Bilang sa Michelin. Ibang Michelin. silang set. Sila. Ada ako sir picking Michelin, di po kami kayo nagkukuha, pati doon lo. Di po ko, ikaw sir, di po may re-recommend Corsa. sa imo. Corsa ko taangan. Sir, ganong biskado sa Nagang Corsa, Manila lang po yan. Pang-uri yan sir. Eyo. Ano ang maray na may recommend mo? Ano? Anong size po sir ang gusto mo? 1080, 14. 110. 110 sir, mas magayon dyan. Ha? Mas 110 po. Ini sir, Ay, maramasayan. Ay, dayo po, hanggang 120 po ang limit kaya. Pag FDR kasi, yan ang talagang quality yan. Araw po yan kanina, all weather yan. Indonesia, yan mayo pong piki kaya ako na magarantiya sa iyo. Mura naman ang garage. Ang 110 po kaya nasa 2E. Sure ball yan sir, magayon ng pati ang kabit kaya. Mahalol pala. Kabali na po ang kabit kaya, mas mahal po ang Michelin. Kung araw kayo na size na 110. Kaya kita pa sigurado kung sure ball yan na original. Madakot po kayo nag-rollwash imitation, pati ang danlo po, yun, dahil ko pigre-recommenda. Dahil ko kayo na-recommenda. Tapos sir, ang sunod kayo, nini Evo 21. 180, 14 pang recoil.
Kaya po yan. Yung FDR na yan. Kaya ang Ang sunod sa Ibo, PDD, Jasmine. Tagas yan. Tagas ang gilid yan. halakbang, ano? Kaya po sir, may kalang lang po kayo sa loob. May mga kalang poncho, bless, may mga kalang. Yan, kaya po. Ikaw ka gatong Thunder Series. Kaya po tayo sir. Ini sir ko ito, nagre-recommend. Yan, yung 1 pag-ring kayo sir. Kayo rin. Baka dahil kaya ng budget siya. Quality ni sir. Kaya po. Baka dahil kaya ng budget ko. Ano yan, 2.8? Okay. Kapali naman ang mag-ibig. Ayun na. Anong brand ka? Sino ba niya? Ay, naklase na ito. Bro, ano ang araw ka rin? Ang parato to. Toto. Ito mga galing 100 lang. Bakong 110. Araw ka nagura ano man? Lumay lang yun sir. Ha? 110. Because of your activity, another thing na kailangan yung gawin po Kasi may budget pa. monitor po ang Dahil kaya? Pauna na po din naman kayo. Dahil kaya kang budget ko. Kasi bara-barato lang po. Stock lang sir, 90-90 kung gusto mo. 90-90 ka lang. Kung kayo sir, please, gusto mo. Dual sport yan. Kaya kernel po siya. Itong below 2,000 lang. Ako man. 2,000. Kabali ng kabit. 1,900 yan plus ang gatos. 2,000 sir. Kaya na yan. May kaya ng pito. Hindi po, pagwantang pito. Ayan, 2,000 kabit na. Pwede tawaran. Kumanda siya. Sa 1,900 po. Tapos ililibre ko na si Pito. Sagad na po. Kung 1 ba kayo si Presyo ko rin. Kulang ko na lang sa budget ko. Sa sanggatas pa lang inamin ko sa sanggatas. Okay po yan. Thailand quality po yan. Baro-baro ko lang siya pero quality. Bista mo yan sa musik. Bista mo na ako yan. Sa mga kick. Pero stock lang Tapos po. 100 po yan sir. Ang stock ko kay 1920. 100 po. Yung 100 din. O yan po. Tama-tama lang. Tama lang ang gabat niya bago isang magabato. Hindi pagkapulaon mo baka ano naman ang dalaga. Maapektuhan man ang dalaga. Magabat na ako. Mark. Wait na sir.
Pag-abot niya ako pagkaagos sa Pilipinas. Pag-abot na pagkaagos sa Pilipinas. Pag-abot sa may bagong bayan. Dapat siya na namamatid